If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Hi po, welcome to Pinoy Rap YouTube channel. This is Jerilyn Parcon sa joyride trip po natin sa biyahing Davao. Pinupunta rin po natin ngayon ang Rotang Mintal. Maghahanap po ako sa Rotang Mintal. Dito po tayo sa Matina Crossing, which po may nasisira ang raak. Pinoy Rap YouTube channel, please subscribe, like, and share, and hit the notification bell for more updates and latest videos po ng channel namin, Pinoy Rap YouTube channel. Ito po ang latest ngayon sa Matina Crossing, may nasisiraan pong truck. Sa gitna talaga, crossing between Matina Aplaya, Matina Pani, MacArthur Highway po. Pinoy Rap YouTube channel, joyride trip ng biyahing Davao Mintal po ang pinupunta niyo natin. Maghahanap po ako dahil po hindi ko alam kung saan ang terminal Mintal natin. So kailangan po dito mag-start sa Matina Crossing. Matina Crossing po, yan, Mercury. Matina Crossing po. Ako nag-start sa Rotang Mintal po. So maghahanap po ako ng Mintal. Mintal po. Kailangan ko bakanting process para komportable ang video ko. Ito po ang Matina Pangi. Matina Pangi, Jollibee. Dito po tayo sa Matina Crossing. Naglalakad ako dahil maghahanap ako ng masasakyan para sa joyride trip natin sa biyahing Davao. Rotang Mintal po ngayon ang pinupunta ko. Maghahanap po ako ng Mintal na vehicles. Dito po tayo sa Center Point Plaza ng Matina Crossing. Ayun, Mintal. Pero may nakaupo sa Frances. Mintal po. Mintal po. Maghahanap tayo ng Mintal. Ang init ng panahon, pero ang sarap mag-joyride. Joyride po tayo. Okay, dito na lang po tayo mag-antay. May Mintal po. Kaso hindi po bakante ang front seat niya. Pinoy Rap YouTube channel, joyride trip po ng biyahing Pinoy. Pinoy. Pinoy, joy, biyahing Pinoy, biyahing Davao po. Ito po ang mga hanap buhay ng Badyaw. Mga kapatid nating Badyaw. Nagtitinda ng mga okay na sapatos. Ay, naguba na. Dilo na nakututso.
Tagpila. Dito na YouTube channel. Asa po mo kagikante? Sabato pa po. Mintal, maghahanap po ako ng masasakyang mintal. Mintal po. Joy walking muna tayo. Joy walking muna ang ginagawa natin dahil naghahanap tayo ng masasakyang mintal. Dito po tayo sa Matina Crossing. Minimart dadaan. Walang mintal. Naghahanap ako ng mintal. Dito po yun sa Minimart Public Market Matina Crossing. Public Market Matina Crossing pa tayo dumaan para maghanap ng masasakyang mintal road. Ang dami ang traffic. Mintal Minimart. Wala tayong masasakyang mintal. Ang dami na po ng wala pa rin mintal. Wala pa rin mintal na masasakyan. Masyadong traffic po sa Matina Crossing. Mintal ang pinupuntaryan natin. Sana naman makita. May mintal ngunit walang bakanting front seat. Wala pong bakanting front seat ang mintal. May mintal na po pero walang bakanting front seat. Pinoy Rap YouTube channel. Sa joyride trip po natin sa biyaheng Yabang. Mintal po ang pinupuntaryan natin. May mintal yan. Mintal po pero walang bakanting front seat. Masyadong traffic po sa Matina Crossing. Init pa ng panahon. Sana po may masasakyan na tayo na mintal habang ang dami. Mababa na lang ang mga pasahero dahil sa masyadong traffic. Ang traffic talaga sa Matina Crossing. Parang wala tayong masasakyan na mental. Parang maiiba ang ihip ng ating rota ngayon. Skyline kaya tayo. Skyline kaya tayo. Hindi mo na, sa susunod na lang po ang skyline natin. Masyadong traffic. Masyadong traffic po sa Matina Crossing. Mainit pa ang panahon. Wala pa rin tayong nasasakyang mintal. Ang tagal ng mintal, ang traffic ng panahon. Traffic po, traffic. Dito tayo sa Matina Crossing. Nag-aantay ng masasakyan sa rotang target natin. Rotang mintal tayo ngayon. Rotang mintal. Okay, nagagawan na sa mga daanan yung mga vehicles natin, mga rider natin, motorista.
Ayun, traffic, parang walang sumusulong na mga sasakyan. Very traffic. La. Traffic. Ang traffic, mainit pa ang panahon. Alright, so parang hindi. Kasi po sa banda doon sa dulo, nakita po natin yung kanina may nakaabang na malaking truck na nasisiraan. Kaya medyo traffic talaga ang Matina Crossing ngayon dahil may nakaabang na nasisiraan na truck. Very traffic, parang wala. Traffic talaga, traffic. Traffic. Ayan, nagpo sila. Akit tayo, ikot. Naghahanap tayo ng masasakyan. Ayaw kong maka-standby, kaya mag-joy walking muna ako. Joy walking muna ako. Maghahanap ako ng mental na masasakyan. Kasi parang ako, pag magtatambay, wala talagang mental. Katigan Torel, maglalakad tayo sa mental. Ayan, mental pero walang transit. Saan tayo makakahagilap ng transit ngayon? May mental pero walang transit. Aabot tayo sa dulo ng joy walking po tayo sa Matina Crossing, Matina Road po tayo ngayon. Walang nakaabang. Ang hirap maghanap ng mental. Mental po tayo ngayon. Hanggang sa dulo na wala tayong mano. Ang hirap masakyan. Walang mental. Nandito na po tayo sa Matina GSIS na ako nakaabot. Wala pa rin akong masasakyan na mental. Puro po occupied yung mga transit ng ating vehicles na rutang mental. Ay, ewan ko kung saan ako mag-start ngayon. Joy walking muna ang ginagawa ko ngayon. Joy walking muna ako dahil wala akong masasakyan na mental. Naghahanap ako ng mental. Ayun, may Kalinan sana pero hindi po Aurora ang Kalinan natin. Madadaanan lang ang mental. Ay, pero mental, where are you now? Very traffic. Ang traffic ng ating daanan sa Matina Crossing dahil may nasisira ang truck. Ay, sana front may mental, yung red. Sana bakante yung transit. Occupied pa rin. Paano yan ngayon?
Saan ako aabot ngayon? Aabot ako sa joy walking muna ang ginagawa natin ngayon, ha? Joy walking muna tayo. Joy walking po tayo dahil masyadong traffic. Sana naman nakasakay na ako ng mental ngayon. Ewan ko kung anong gagawin ko. Mental, bakante po. Pwede liha? Pwede liha lingkod? Kalinan. Dito na tayo mag-aabang na. Ang hirap talaga maghanap ng mental ngayon. Marang. Pilang marang karon? 50? Marang kasi ano na ngayon, Kadayawan Festival po sa Davao. Minta makaon pero nagakaw ba sila maabot mental bala mental makaon sumabot ng mental yan po dorado yan marang po prutas one of the fruits po dito sa Davao pa season po ng mga fruits durian po ang pinaka bantog or known. Traffic tayo. Okay, GSIS po tayo. GSIS, pedestrian lane po. Para sasalubungin po natin ang mental. Ang layo na po ng joy walking po. Joy walking po, ginagawa ko. Ito po ang Land Bank of the Philippines, close po. Hi. Walang bakanti, transit sa mental. Pwede naman sana dalawang transit sa mental. Ang haba ng tinatakbo ng oras ng video ko, hindi pa ako nakasakay. Parang papatayin tayo sa oras ng ating ang init pa naman taon, ang layo. Sana doon ako magsakay. Very traffic. Traffic talaga. GSIS po. GSIS building, Matino. Government. Yan po, nire-renovate po ang GSIS building natin, which is ito po ang Government Service Insurance System. Government Service Insurance System po. Wala pa rin akong nakitang mental. Joy walking muna ako. Joy walking ang ginagawa ko ngayon. Hindi muna joy ride, trip. Dahil ang tripping ko ngayon ay joy walking trip ko ito. Habang naghahanap ako ng masasakyan. Mental ang ruta ko ngayon.
Joy walking muna ang ginagawa natin. Joy walking. Magjo-joy walking na lang siguro yung ano ko ngayon. Sa Pinoy Rap. Pwede ba? Joy walking muna ang gagawin ko ngayon sa Pinoy Rap YouTube channel natin. Parang joy walking na ang ginagawa ko. Wala akong mahagilap na mental. Sana. Okay. Siguro doon na lang ako. Ayaw ko na doon. Okay. Dito na lang ako mag-joyride. Okay po, tatawid na lang po ako. Nagsasakay na lang po sana. Papunta sana tayo sa southbound ng Davao. Ngunit sa masyadong traffic, wala akong masasakyan. Ano na lang ako. Dito na lang. Yung pas northbound na lang na mental ang masasakyan natin. Yan ang haba ng traffic. Dito na lang ako mag-aantay ng mental. Papunta sana yung inaantay ko kanina. Pa southbound yun ng Davao. Pero ngayon, dahil sa masyadong traffic, parang walang kumikilos na sasakyan. Parang papatayin ang oras natin dyan. So need ko mag-move dito. Tatawid, tumawid mula. Galing ako doon. So masyadong traffic. Galing ako dyan. Tumawid ako dito para magsakay. Maghanap ng masasakyang mental pa northbound ko. Southbound yung pinupunta ko doon papuntang mental. So ngayon, mental ang hinahanap ko. Masyadong traffic po. Mamaya siguro pagbalik natin dyan wala ng traffic. Sana hindi po tayo maabutan ng dilim. Mental. Masyado pa rin traffic doon. Hihirapan tayo. Mental, where are you? Mahaba na ang oras na nakukuha sa videos. Joy walking ang nagagawa ko sa oras na ito. Joy walking. Diyan tayo kanina. Ang haba ng traffic. Dito. Ang haba ng traffic. Wala pa rin putol ang traffic. Parang walang may front seat na sana pero walang may mental pero walang front seat na bakante. Okay. Parang medyo dumadaloy na. Ng okay, rumaragasa na ang takbo. Mandaloy na. Traffic doon sa kabilang road. Dito wala masyadong traffic. Doon lang ang masyadong traffic dahil nga sa intersection ng MacArthur Highway, Matina Pangi at saka Matina Aplaya Intersection Road ay may nasisiraang truck. Nahagip po ng ating video kanina. Kitang-kita po natin ang pagkasira ang nasira ang truck.
wala pa rin tayong masasakyan. Ang hirap pa rin ng mental. Ayun, maraming CPTMO po na lumahanap. Mga motorista na po ang nagsasa daanan, nagtatakbuhan. Traffic pa rin sa kabilang road. Traffic pa rin sa kabilang road. Talagang mahihirapan akong sumakay dyan pan southbound ng Davao Mental Road. So dito muna tayo. Mamaya dadaan din tayo dyan papuntang southbound. Pero ngayon northbound po ang ating mental na masasakyan. Pero wala pa rin mental. Sana pa nagtatago ang mga mental natin. Sorry. So po, medyo may nakapasok po sa lalamunan ko. Okay. Oh, hi. Ito po ang kapamilya nating vlogger, Marvin Baguio po. Hindi ako nakasakay ng mental. Masyadong traffic. Wala siya sa nagtitinda ng maruya ang ating vlogger na si Marvin Baguio sa Pinoy Rap YouTube channel. Joyride trip po ng biyahing Davao. Rotang mental po ang pinupunta rin ako. Problema, wala akong masasakyan. Parang busy ang mga mental vehicles po. Masyado pa rin traffic sa kabilang daan. Sana may front seat na sana doon ako nag-antay sa Matina Crossing. Front seat. Pabalik na naman tayo doon para makakita ng mental. Parang nag-joy-walking na talaga ang oras ko ngayon. Joy-walking na talaga ito. Di na ito joyride. Sana naman makakita ako ng okay, diyan, Baguio District po yan. Hindi po mental. Dahil nag-opening remarks po ako na mental ang kailangan kong sakyan. So, kailangan ipagpatuloy ko na mental rota ang hapong ito parang maabutan ako ng gabi. Dahil nga sa hirapang sakay ng mental rota. Saan na ba ang sasakyan ngayon? Wala na talagang masasakyan. Bakit ba ang sasakyan? Yan po ang traffic updates natin dyan sa kabilang daan. Masyado pa rin traffic. Ewan ko kung ano ang gagawin dyan. Ayun, joy walking muna lang tayo. Ewan ko. May emergency po. Dahil po sa traffic dyan sa kabila, dito na lang po ang lane dumadaan ang ating mga emergency fire truck. Yan. Kasi po, traffic sa kabila. Dito na lang sila dumaan sa lane natin na ating pinatahak ngayon while we are waiting Mental Road. May emergency.
emergency. May nasusunog sa oras ngayon dito sa Davao, pero hindi ko alam kung saan ang sunog banda. Papunta sila sa southbound. Traffic pa rin ang road na yun, ang kabilang road, pero masyado po dito maaliwalas ang takbo ng mga sasakyan. Ay, wala akong mental na makikita. Parang maabutan talaga ako ng gabi ngayon. Tantan, ambot na lang ni ons naon, wala patay. We have nothing mental road. I-change na lang siguro natin ang target na yun. Parang sayang na ang oras ko sa joy walking. Joy walking muna ang ginagawa natin. Parang 30 minutes na po ang takbo ng aking joy walk. 30 minutes na po yung joy walk ko. Paano na yan ngayon? Yan, tingnan nyo. Masyado pa rin traffic ang ating kabilang road pa southbound. Bumabalik ako sa Matina Crossing. Bumabalik ako sa Matina Crossing. Ay! Muntik na ang maatrasan tayo ng vehicles. Ang init. Medyo nagtatago na po si Haring Araw. Salamat naman. At nakikisabay po sa joy walking ko si Haring Araw. Salamat Haring Araw at nakikisabay ka sa aking joy walking po. Ng biyahing, hindi to biyahe, joy walking na lakad Matina Road. Okay, ubos na talaga sa sinili. Ito na lang kaya ako. Ewan ko. Wala talagang mental. Yan o, masyadong malinis ang daan ng rota, ang road na ito. Pero sa kabila, masyadong traffic po sa kabila. Oh, ang haba ng traffic. Mula doon sa dulo hanggang dito. Dito, parang clear na clear ang daang ito. Clear na clear. Matina Road pa rin ang joy walk natin ngayon. Joy walking tayo dahil naghahanap po ako ng masasakyang mental. Paikot-ikot na ako, paikot-ikot na. Kanina dyan po ako naglalakad patungo doon. Bumabalik ako dito. Joy walking po ang ginagawa ko ngayon, ha. Hindi pa joy ride. Joyride ba talaga ang magagawa ko sa oras na ito? Parang joy walk na ang ginagawa ko. Wala akong masasakyang mental. Mental ang pinupuntarya ko. Okay, mental, where are you? Traffic pa rin sa kabilang road. Ayun, ang haba ng traffic. Ang haba ng traffic. Joy walking pa rin tayo ngayon, ha, sa Pinoy Rap YouTube channel, dahil nga hindi ako nakasakay sa mental natin na pinupuntarya. Parang uuwi na lang siguro ako. Hindi, kahit na mag-overnight ako, ipagpatuloy ko pa rin ang aking joyride trip ng Pinoy Rap YouTube channel. Pero ginagawa ko ngayon, joy walking ko. Ang haba ng traffic sa kabilang road. Ayun, nakaabot na ako sa Matina Crossing.
may mental na akong masasakyan. Dito na lang siguro ako nag-start kanina, no? Bakit naglalakad pa ako kanina sa kabilang road na yan? Dapat dito na siguro ako nagsakay. Nagantay na masasakyan mental. Diyan ako kanina naglalakad. Sinasalubong ko ang mga mental, pero wala pa rin akong nasasakyan ngayon. Mental. Center Point Plaza. Diyan ako kanina. Joy walking po ako ngayon. Ganda ng mga okay, aakyat po ako sa overpass na yan para makikita natin kung gaano ka-traffic ang dahilan ng traffic, ng mahabang traffic natin. Ngayon po mag-update na lang tayo sa bakit very traffic po ang Matina Crossing. So sa makikita nyo dyan, yan po ang dahilan ng traffic. Kaya po nahihirapan ang mga bitas. Paakyat po tayo. Paakyat. Aha. Yun. Yan po ang dahilan ng traffic natin. Ang haba ng traffic. Okay, akyat po tayo. Tunan natin na dahilan ng traffic. At nahihirapan din ako magsakay ng baal. Ito po ang mga badyaw natin. Badyaw po natin. Yan po ang traffic na yun. Yan po ang dahilan ng traffic natin sa Matina. Hirap na po yung weather natin. Okay, update ko lang po tayo. Magre-report na lang po tayo. Hindi na po tayo joyride. Ito po ang Joy News updates sa Matina Crossing. Okay, yan po. Ang haba ng traffic. Yan po ang dahilan ng traffic sa Matina Crossing. Matina Crossing po yan ang shadow. Hanggang abot po doon ang traffic dati. Kaya po ako naglalakad. Diyan po banda ako nakaabot. Tumawid ako. Pabalik dito. Ewan ko kung magpagpatuloy po ang aking joyride po. Yan po ang dahilan ng traffic po. Joyride ako ng mental pero nahirapan ako magsakay dahil po sa traffic na yan. Traffic. Yan po ang traffic. Yan po ang traffic na nasisira. Yan ang traffic na nasisiraan sa gitna na intersection ng Matina Aplaya, Matina Pango, MacArthur Highway. Center talaga siya, nasisiraan. Kaya post ng traffic at sakit ng ulo po ng ating mga driver. Sakit ng ulo ng ating driver, pati pasahero, pati po ako nahihirapan din sa pagsakay. Ang traffic po dito, Matina Crossing updates po tayo. Nahihirapan ako sa pagsakay, kaya ito na lang ang ginagawa ko ngayon. Updates sa Matina Crossing Road, Matina Crossing. Dahilan ng traffic. Ang haba ng traffic ko. Sakit ng ulo, sakit ng panamo, sakit ng ulo, sakit ng mga
traffic lang po. Ayun. Ito na lang tayo mag-video. Yan. Traffic po. Hindi na po joyride ang ginagawa ko. Ito na po ay Joy Channel Update News po sa Martina Crossing Traffic. Traffic po ang Martina Crossing dahil sa isang truck na nasisira sa intersection MacArthur Road, Martina Pangil at Martina Puraya. Ang hirapan ko na madadaanan. Parang dalawa po. Parang dalawa. Yan. Talaga sila nag-stop ako. Chismis na lang siguro. Dalawa bang nasisiraan? Traffic po. Okay, traffic. YouTube channel sa Joyride Trip po sana, pero hindi na ako na Joyride Trip kasi nahihirapan po ako sumakay sa rotang mental ko dahil po sa traffic na ito. Masyadong traffic dahil po sa nasisiraan tracks sa intersection ng Martina Crossing. Pinarab YouTube channel Joyride Trip po. Paki-subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates and new latest video natin. Dito po tayo sa intersection Martina Crossing, Martina Playa. Masyadong traffic. Sana malayo nang nabot ko ngayon kung nag-rides ako sa rotang mental ko. Parang wala akong nakitang mental kanina. Yan po ang update sa traffic dito sa Martina Crossing. Haba pa rin ang traffic sa ng ulo ng mag-driver. Yung mga pasahero bumababa na naglalakad na lang kahit sa parang walang tumatakbo sa sakyan dahil tatagpak dito sa Martina Crossing. Traffic po sa Martina Crossing. Dahilan po ng traffic jam. Yan po ang dahilan ng traffic jam. Ayun, parang sumisingit pa si Flammable. Kahit nagkakahirap na sa pagdaan, parang sumisingit si Flammable para makadaan. Gitgitan po ang daanan dito sa Martina Crossing. Pahirap na po ang traffic ngayon dito. Dahilan po na hindi ako makasakay ng motor. Parang walang kumikilos. Traffic po. Traffic po dito sa Martina Crossing. Ang init ni haring araw. Ayun, may dahilan po ng masyadong traffic sakit ng ulo ng mga driver at pasahero dahil po sa nasisira ang truck. Parang dalawang truck nakatambay. Kanina isa lang ang truck nakatambay. Bakit ngayon dalawa na? May taxi pa nasa
Ewan ko, ay. Kanina, nasiraan lang ang truck. Kanina dyan tayo, nag-video tayo, nasiraan lang yung truck. Ngayon, dahil siguro sa masyadong traffic, nagbit-itan yung isang truck at saka taxi. Yun, dumagdag sa kaso ng traffic. Yun. Kanina pa ako, I wonder bakit dalawa na yung nakatambay. Yun pala, dahil sa nasira ang truck kanina, nagposto ng traffic, dahil po sa traffic, nagit-itan ang mga vehicles. Ngayon, may nagit-itan na talaga, nagit-itan na ang truck at saka taxi. Yun ang dagdag pasakit sa ulo ng traffic. Awan ko, dito na ako nakatambay dahil kanina pa ako nakatambay. Yung oras ko, Pinoy Rob YouTube channel po tayo ngayon. Hindi po ako Joyride. Hindi na po ito Joyride. Anong tawag nito? Joy latest update news po sa Matina Crossing. Matina Crossing. Kanina, isang truck lang yun, nasisiraan. Nakunan ko pa ng video ganiha for opening Joyride ko. Ngayon, pabalik ko, dalawa na truck. Hindi ko nakita yung taxi. Kaya pala, nadagdagan ang kaso ng traffic ko. Ang traffic ko sa Matina Crossing, dahil na yan. Tago kayo sa dito na ako na-enjoy sa latest update ko ngayon. Matina Crossing latest news updates sa Pinoy Rob YouTube channel. Pinoy Rob YouTube channel po. Hindi po ako, pahirapan po ako masakit. Hindi wala talaga ako sasakyan. Siguro, kaya pinapahirapan ako dahil gusto. Dito na lang siguro tayo mag-video sa Joyride sa Pinoy Rob YouTube channel natin. Joyride sana ito ng biyaheng Davao, pero dito tayo sa Joy News Update ng Matina Crossing traffic po. Okay, ayan na po. Marami na po mga investigador na kaso kanina, ayun. Ang unang kaso, yung truck na yun. Yung truck na yun. Nakikita pa natin sa video natin kanina, while nag-opening ako sa Pinoy YouTube channel, Joyride po. Ito po ang nasisira ang truck kanina. Isa lang yung kanina. While po naghahanap ako ng masasakyan ng mental, malayo na po ang nilalakad ko. Nagbalik ko dito dahil naiyak na nakasabi sa mental. Dalawang kaso na po ang nakatambay dito dahilan ng traffic natin. Traffic natin sa Matina Crossing, nadagdagan ng bit-bitan ng truck at saka taxi. Ayan, may bus na naman. Pahirapan na nagdaan. Okay, traffic po. Masyadong traffic dyan. Masyadong traffic po. Masyadong traffic. Ayun po.
Traffic ngayon. Ang haba pa rin ng traffic. Gitgitan ng gitgitan pa rin. Sakit ng ulo ko ng mga driver at pasahero. Okay po, dito na po. Hindi po ito Pinoy. Hindi po ito Joyride ng Pinoy Ride YouTube channel. Ito po ay isang emergency Pinoy Ride YouTube channel. Joyride trip po sana, pero naging Joyride trip po ng latest update news dito sa Martina Crossing. Martina Crossing, latest update po. Hindi po ako nakasakay sa rotang mental ko dahil na sa traffic na ito, nahihirapan akong sumakay. Kaya nakikip. Latest update lang po ako kung anong dahilan ng ating masyadong traffic, ang haba ng traffic, ang haba ng traffic, ang haba ng traffic, ang haba ng traffic, sakit ng ulo ng driver at pasahero. Yan. Ang dahilan ng traffic natin ay ayun. Parang medyo ano naman. Sumakay na, medyo mabawas-bawasan na po ang dahilan ng traffic natin dahil nagkasettle na po yung taxi at saka truck. Parang yung sasakyan niya, paalis na po yung taxi na dahilan ng traffic dahil po nagkabit-bitan ng truck at saka taxi. Okay po, yan. So, isa na lang po ang dahilan ng ating traffic, yung truck, yung unang dahilan ng traffic natin, ang pagkasira ng truck. Ang pagkasira ng truck natin. Ayan. Joyride trip po sana ang gagawin ko. Joyride trip. Labaw. Sa Pinoy Vlog YouTube channel. Kaya nahihirapan ko sumakay sa mental dahil nga sa traffic na ito. Kaya papunta ako, nag-joy walking po ako para maghanap ng mental ng sasakyan. Dahil po sa hirap sa traffic na dinanas na Martina Crossing ngayon, dahil nga ang unang dahilan ng traffic ay ang pagkasira ng truck. Maya-maya may nagbibitan na truck at taxi. Pero ngayon wala na po dyan kasi parang nagkaseto na po sila. Umalis na po. So nababawasan po yun isang dahilan ng traffic. Yung unang dahilan hindi pa rin nakaalis. Hindi pa rin masusolusyon yung unang dahilan ng traffic natin. So tingnan po natin ang galoy ng traffic na Martina Crossing. Ngayon po, nababawasan na wala na yung taxi at saka truck. Tingnan po natin ang galoy ng sasakyan sa Martina Crossing. Ito po ang galoy. Medyo kumikilos na, dumadaloy na ang mga sasakyan natin. Okay. Joyride trip po sana gawin ko. Mental. Problema po ako sa mental. Dito siguro, lahat ng mga mental sasakyan nandito dahil wala. Dahil tumawid ako dun sa kabilang. Dyan. Tumawid ako para mag-abang na lang ng sasakyan papunta doon, mental, road. Wala pa rin mental. Parang nandito lahat. Ang mental na pinupuntay ako. Kaya nga siguro, hindi ako nakasakay sa mental. Dito ako ma-assign na sa araw na ito. Joyride, latest update news po sa Martina Crossing. Dahilan ng mga traffic, ng mahabang traffic sa Martina Crossing, inaalam ko. Ang inaalam ko, unang kadahilanan ng traffic ay pagkasira ng malaking truck sa gitna sa intersection ng Martina Playa, Martina Crossing, Martina Road. Nang naglakad ako doon banda para makisakay ng metro. Para ako masasakyan, kaya tumawid ako sa kabilang road, which is napakalinis ng daan dahil walang masyadong dumadaloy na sasakyan. Babalik ako dito para makisakay ng mental.
walang mental talaga akong makikita. May mental pero hindi masyadong ano kasi may nakaupong Francis. Okay, malawo. Medyo takbo na lang mabilis. Ayan. Okay. So, yan po ang dahilan kanina ng traffic natin. Yung truck naman. Nakita pa natin yan sa opening natin, sa video natin. Ang truck na nasisira ang sanahan ng daan ng Matina Road, intersection, Matina Playa at Matina Pangin. Yan ang dahilan. Dahil po sa sobrang traffic, nagbibitan ang mga sasakyan. Nagbibitan po, nagkasagiran po ang taxi at saka truck dahilan ng masyadong lumulubhang traffic. Lumulubhang traffic, pero ngayon wala na po yung truck at saka taxi dahil nasettle lang. Umalis na, kaya medyo dumaan na. Parang maliwalas na ang takbo. Medyo maliwalas na ang takbo. Ang daloy ng traffic po natin dito sa Matina Crossing. Parang dito ako na-assign sa Joyride. Joyride 3 po sana ako. Joyride 3 po sana ako sa Pinoy Rap YouTube channel. Yan. Dahil nga, hindi ako nakasakay. Bilang sa Pinoy Rap YouTube channel. Joy po, latest news natin sa Matina Crossing Traffic. Bakit ngayon? Medyo hindi na masyado. Okay, ang kabila medyo kumikilos na ang daloy ng traffic natin sa mga sasakyan. Okay, medyo mabilis-bilis na ang daloy ng mga sasakyan na dahil nga wala naman yung taxi at saka truck na nakadagdag ng traffic natin dito sa Matina Crossing, MacArthur Highway. Okay, medyo mabilis na po ang daloy ng traffic natin ngayon. Kanina siguro kung nakasakay ako doon sa dulo, hanggang ngayon hindi pa siguro ako nakaabot. Buti na lang, bumalik ako, tumawid ako, bumalik dito, wala pa rin ako masasakyan mental. Siguro lahat ng mental dito nakulong sa traffic na ito. Kaya wala akong mahagilap na mental doon sa kabila. Kaya napagdesisyonan ko na lang na aakyat sa overpass na ito sa Matina Crossing para alamin kung bakit masyadong traffic ko dito sa Matina Crossing. At doon nga ang napag-alaman natin dahil sa naunang kadahilanan, truck na nasisiraan, nadagdagan pa dahil sa masyadong traffic na bibitan yung truck at saka taxi ng dahilan ng kanilang pagkabit-bitan ng tagiliran ng kanilang mga sasakyan. Medyo nakastack po sila dyan sa gitna dahilan ng lumulubhang traffic natin sa Matina Crossing. So medyo okay na po yung daloy ngayon dahil wala na yung taxi at saka truck. Okay. Yun. Traffic sila dahil naabutan sila sa stop signal light na red light natin sa traffic light. Okay po. Ibig sabihin yan, yung signal light ko, go signal light ay green. Yun, yung green signal light ako ang nagla-light na yun. Kaya po tumatakbo ang sa mga sasakyan
hindi pa rin naaayos yung truck na isa sa dahilan ng mga traffic kanina. At lalo gulo-gulo pa. Nagkikita na truck at traffic sa gitna. Hindi pa naayos yung truck. Matina crossing po, intersection po, sila na siraan. Dumagdag pa ang kaso ng pag-ikitan ng truck at sa taxi. Kaya po lumulubaha ang traffic kanina. Sumasakit talaga ang ulo na drivers natin at pasahero. Okay, yan na po ang latest update natin ngayon. Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe po, like, and share, and hit the notification bell for more updates of latest videos natin sa ating channel na ito. Joyride trip po, sana ang gagawin ko ngayon sa Rotang Mental. Pero dahil po, hindi ako nakasakay dahil nasa lumulubang traffic ko dito, ginagawa na lang siguro kong Joyride latest update news po sa Matina Crossing ng traffic ko dito. Okay na po yung daloy ng traffic ko dito ng mga visitor natin. Parang dumadaloy, hindi katulad kanina, naka-standby lang sila, nakahelera lang lahat. Dahil na sa dalawang kaso sa intersection po ng Matina Crossing, isang nasisiraang malaking truck at dumagdag pa ang nagkagitgitang taxi na truck. Dahilan ng lumulog ang traffic ko kanina. Yun po ang latest update po dito sa Matina Crossing. Medyo mabilis na po ang daloy ng traffic, nakadaloy ng mga sasakyan natin dahil nga nabawasan na ang isa sa dahilan sa traffic nila kanina dahil umalis na po yung truck at nagkasito na siguro yung mga drivers sa truck natin at taxi. So ang naiwan na lang po kadahilanan ng traffic na ito ay ang truck na nasisiraan kanina pa sa opening natin sa video sa Pinoy Ride YouTube channel ng Joyride Trip po na biyahin Davao. Pero hindi na po tayo nakapag-joyride dahil nga nandito na po ako dito sa Joyride latest update news po sa traffic natin dito sa Matina Crossing, Davao City. Inaalam natin kung ano ang kadahilanan ng kahaba ang traffic na ito. Yun nga, nasasabi natin at na-news update na po natin ang kadahilanan ng traffic natin sa Matina Crossing. At dahil po, isa na po dahilan sa akin na hindi ako nakasakay ng mental kahit nga doon ako nag-aabang ng mental kanina. Walang mental masyado, siguro nga nakakulong lahat ng mental vehicles dito sa traffic na ito. Okay ba? Parang sumasabay ang hindi ko pagsakay sa mental, sa target ng mental dahil nga dito ako nakatadhana ngayon sa oras at sa araw ito sa latest po Pinoy Rap YouTube channel Joyride Joy latest update news natin sa traffic ng Matina Crossing. Patuloy ko na lang siguro sana yung ating mental, baka may mental na nakaikot pabalik. So doon ako mag-aantay ng masasakyan ko. Okay, medyo mabilis na po ang daloy ng traffic ko natin. Hindi na masyadong traffic. Na
bawasan na ng isa sa dahilan yung taxi at saka truck. Ngayon, ang naiiwan na lang ng kadahilan na ng traffic ay ang pagkasira ng malaking truck sa intersection ng Matina Uphill Road, Matina Pangi at Matina Apelaya. Okay. Yan po ang update ngayon. Hindi pa talaga na yung truck, hindi pa talaga na ano yung truck. Hindi pa talaga na ayos yung truck. Kaya medyo traffic pa. Medyo traffic. Hindi katulad kanina na masyadong lubhang traffic. Ngayon, okay na. Dahil wala nang maging taxi at kapatid. Okay, ganda na ang daloy ng ating traffic. Okay, bababa na po ako. Makisakay na din ako ng Mintol. Yan po ang latest update natin ngayon sa Joyride. Latest update natin sa traffic dito sa Matina Crossing. Bababa na po ako dahil sasakay na po ako ng Mental Road ako. Bababa na po ako. Joy walking na naman ang ginagawa ko. Joy walking. Joy walking ako kanina. Joy news na naman ako ngayon. Joy news. Latest news po sa Matina Crossing update po ng traffic na ito. Okay. Maghahanap na ako ng mental dahil hindi na po masyadong traffic. Siguro naman aabot pa tayo, hindi pa tayo maabutan ng gabi. Medyo mataas pa ang araw. Medyo mataas pa si araw. Magsisakay po ako. Sana makasakay ako sa Bronze Mental para may pagpatuloy ko talaga ang task ko talaga sa Pinoy Rap YouTube channel ng Joyride Trip ko ng biyaheng Davao Mental Road ako ang target ko ngayon. Okay, tumaan na ako dito kanina. Okay, yan po ang mga nagtitinda ng okay. Pangalawang balik ko na ito dito. Ayaw ko may mental sana pero hindi ka ganyan. Ay tabok na lang kayo ako no. Masyado pa mga traffic dito. Mali na naman yung nakasakyan. Ang mali. Sorry. Nakaapak po ako na nauna sa aking naglalakad. Ayun, minta. Okay. Ayun mo. Oy, makasakay na sana. Traffic pa rin talaga. Traffic pa rin. Sana doon ako. Tawid na lang ako doon sa kabila. Tulad ng ginagawa ko. Kanina tumawid sa kabilang road. Para makisakay. Parang dito, parang mahirapan tayo. Parang masyado pa rin traffic. Joy walking na naman tayo. Joy walking. Joy walking na naman ang ginagawa ko. Dahil naisip ko talaga ipagpatuloy ko ang rotang mental. Pangalawang balik ko na dito. Dumadaan ako pangalawa. Ayun. May mental pero nandun sa gitna ng daan. Ang mental po
la. La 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 la. Tang tang ting takatang. Okay, tawid po ako doon sa kabila para makisakay ng mintal. Parang wala pa ring mintal akong nakikita dito. Sa kabila na lang ako. Dito, ito, pa north, pa southbound dito, papuntang southbound. Punta ako sa kabila, pa northbound doon. Okay po, tatawid po tayo, dahil doon tayo sasakay sa kabilang road. Parang ayaw ko na. Parang kanina pa ako humahagilap ng mintal. Please naman, okay, thank you po. Okay, thank you po. Okay, pangalawang balik ko na rin ito. Kanina, pauwi na yung emergency fire truck natin. Okay, tapos na sigurong nasusunog yung, tapos na ang mission nila. Ayun, may mintal pero walang transit. Ito po ang emergency dumaan kanina papuntang southbound dahil nga may nasusunog. So, pauwi na sila. So, naging achieve po yung mga ginagawa nilang pag-off. Pag-off. Yan. Ay, wala pa rin. Parang ayaw ko na ngayon sa araw na ito. Parang nahihirapan akong maghanap ng mintal. Parang iniiwasan ako ng mintal na sasakyan. Masyado pa rin traffic. Traffic pa rin. Pangalawang balik ko na dito sa daan na ito. Pabalik na naman ako. Okay. Pabalik na naman ako doon sa overpass, which doon tayo kanina nakiki-update sa traffic natin kanina. Nga dahilan nga lang pagka-traffic ay ang pagkasira ng truck. At dahil nga sa nasirang truck, medyo traffic. At dahil nga sa traffic, nagitgitan ang truck at saka taxi. Dahilan ng lumulubhang traffic at dagdag dahilan ng traffic, lumulubha at sumasakit masyado ang sakit ng ulo ng drivers natin at pasahero. Ayan, traffic na naman. Haba na naman traffic, pero wala akong makitang mintal rota. May mintal pero yun. Kailangan ko talaga tapusin ang rotang mintal na yon. Kahit anong mangyari. Sa mga nakakita sa akin ngayon, nagtataka sila, paikot-ikot lang ako dito. Sana nga ang mintal na yan ay may nakalita. Tapi, shit. Puta, yang sayang ba? Punta ko dia, Ako sana yun sa mintal na yun. Hindi naman tutig. Parang nakalinan na.
sayang nila. Ang kalsana pero may front seat. Suwanga dito nila. Layo pa kayo ba? Wadyo ko nagdali o maday ko yung tao sa front seat. Yan nga dito ito ganina. Very sayang na sayang. No literally. Dispatcher po nagtatawag, calling passengers to ride their vehicles. Binibigyan po sila pagkatapos pag mag-alis na po yung sasakyan na pinatawagan nila ng pasahero. Bibigyan sila ng mga barya. Hindi pasasalamat po. Okay. Parang di ko na talaga magbintal ngayon. Parang masyadong mailap sa akin ang mental. Parang mailap talaga ang mental sa akin ngayon. So, di na ako mag-joyride ngayon. Dito na lang, ipagpatuloy ko na lang joyride. Ipagpatuloy ko na lang yung joy. Latest news natin sa Medina Crossing updates po. Talagang masyadong mailap sa akin ang mental ngayon. Parang ayaw sa akin ang mental. Kanina na po, paikot-ikot na po ako. Paikot-ikot lang ako. So, balik ako sa overpass. Ipagpatuloy ko na lang hanggang umalis yung truck. Wala ng pagkakasama natin sa Medina Crossing. Pa rin ang nasisira parang ayaw talaga. Mailap sa akin ang motor. Okay, dito na lang po ako. Latest update natin. Ayan. Joyride po sa tayo sa Pinoy. YouTube channel. Dahil nga sa mga nagkabiryang hindi maiiwasan, dito na lang ako. Ginawa ko na lang Joy News latest po dito sa Medina Crossing traffic updates. Kanina ang nakakailanan ng traffic na lumulubog ng traffic. Masyadong traffic kanina. Ngunit ngayon, isa na lang po ang kadahilan ng traffic. Hindi pa talaga na aayos yung sirang traffic sa gitna ng daan. Ayun. Yan po ang truck. Siya po ang nagpo-pose ng traffic sa Medina Crossing. Dumagdag kanina ang nakaalis na truck at saka taxi na masyadong lumulubha ang traffic. Okay. Latest update po sa traffic ngayon.
sasakyan po tayo. Hindi na ako maghihintay ngayon dahil nga sa mga nakaaberyan, mga di maiiwasan natin iwasan na mga kadahilanan. Pinoy Rob YouTube channel ng latest update natin sa Martina Cross. Hindi na po okay, dito po pa southbound po ito yung traffic, doon po sa northbound po masyadong walang sasakyan sa road na pa northbound. Dito po masyadong traffic na dahil na dahilan na pagkasira ng isang truck. Ayan po, truck, hindi pa rin nakaalis ang truck sa gitna ng daan. Ang kadahilanan ng truck, dumagdag naman kanina ang git-gitan nagka-dirihang mga truck at saka taxi, kaya lumulubha ang traffic. Hindi pa talaga naalis yung truck dahilan ng truck. Pero ngayon hindi na masyadong traffic dahil nag-alis na po yung truck at saka taxi. Yan po ang latest update natin ngayon sa Pinoy Rob YouTube channel. Hindi na Joyride Trip kasi po naging Joyride. Hindi na siya Joyride Trip. Ito na po ang Joy News. Latest update natin ngayon sa Martina Crossing traffic niya. Traffic. Lumulukhang traffic dahil nga sa pagkasira ng sasakyan at kitkitan ng truck pa na isa pang truck at saka taxi. Okay po. Nagpanta po na yun. Nagpalit daw sa... Nasaan balay ko? Ako dahil buta po. Ha? Pati po, may nagpapaan po sa atin. Okay po. Natahimik po ako dahil may ibang plan. Hindi po ako ngayon. Sasakay na lang ako ng bangko. Dahil masyadong mataas pa ang araw. Sayang ang oras natin. Okay po. Yan po ang latest update natin sa Pinoy Rob YouTube channel. Hindi na po Joyride, hindi Joy News. Latest update natin sa traffic dito sa Martina Crossing. Dahil nga sa nasira ang isang truck at nagigpitan ng taxi at saka truck. So, yan po ang latest update ngayon dahil may naisip po ako plan B sa araw na ito. Sasakay na lang po ako ng ibang rota dahil parang mailap sa akin ang rotang mental, parang ayaw sa akin ng rotang mental. Okay, yan po ang latest update natin. Pinoy Rob YouTube channel. Subscribe po, like and share, and hit
the notification bell for more updates of our latest news videos. Joyride po, sana ito naging Joy News Update po sa Medina Crossing Truck. May plan din ako kung ano masasakyan ko, kung ano ang nandito ngayon. Sabi na, gagawin ko. Kasi masyadong mataas pa si Haring Araw, sayang rong oras ko. Mailap si Rotang Mintal, kaya maghanap naman ako ng ibang road. Ayaw sa akin Rotang Mintal. Okay, bababa po. Hi! Bababa po ako. Ano kaya ang mapupusuan kong ruta ngayon? Rotang... Ewan ko. So, sapat hindi na lang talaga ako magka-target kung anong rutang gugustuhin ko. Joy walk po ako ngayon. Ano kaya ang mapupusuan ko? Ano ang mapupusuan ko ngayon? Dahil mailap nga ang Rotang Mintal sa akin. Joyride po ako ngayon dahil mataas pa si Haring Araw. Ang taas pa ni Haring Araw, sayang yung oras ko. Sayang ang oras ko. Very sayang ang oras ko ngayon dahil hindi ako nakapag-joyride. Kaya maghanap ako ng ibang ruta dahil ayaw sa akin ni Mintal. Ibang ruta ang hahagilapin ko. Nauuhaw po ako. Pila yung juice dong? Pila ang juice ninyo? Kana lang po ano? Kanang lemon. Masyadong mainit ang panahon ngayon. Ayun, may minta. Pero bibili mo tayo ng maiinom dahil yung lalamunan ko ay masyado na po tuyo. Sir, pakikuan ko sir ba na Pinoy YouTube, Pinoy Rap YouTube, Amerikano ni among partner. Naamo makita mo pag i-search ninyo ni subscribe ninyo ni makuan mo makita ninyo kamo. Paki-subscribe ko Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Kana siya karon nag-video ta mo makita mo da edit pa ni siya mga Monday pa siguro ninyo makita. Pinoy Rap YouTube, Amerikano na siya kanang very kind na siya nga tao, American na siya, citizenship niya. Ginatabangan niya. Nagatabang siya sa pareha sa mga dagan siya natabangan nga matagaag trabaho. Salamat sir. Paki-subscribe ko sir, like o share sir. Pwede pilit ato diya sir? Pwede siya mapilit. Nakikuan lang ka dire. Sige. Salamat.
Okay. Wala jud ko'y masakyan ay. Tapos na mag Tapos na magunapon ni uban diri ba. Hoy, daraw. Siya. Wala jud ko'y masakyan. Uwi na lang sad siguro ko no. Tomorrow na lang siguro. Parang iba talaga ang panahon ko ngayon, ang oras ko ngayon. Parang lang. Kasi yan mga nadaan ko ngayon. Puro tapos ko na ang ruta yan. Parang tapos ko na ang rutang iyan. Para talagang iba ang plano ng ating Panginoon. Tulong na lang po ako sa church namin. Parang wala. Ito lahat. Plano ko naman ito. Tapos ko na ang rutang ito. So, pauwi na lang siguro ako. Pauwi ako to end this Hello guys. YouTube vlog, guys. Hapon. Hi, YouTube, Hello. YouTube channel. Sa page mo. Page. Ha? Sa page mo. Dara sa mo. Yatag ako Pinoy Rap YouTube channel, paki-subscribe ko ba na. Sige ba ita mo makita andre, sige mo. Pinoy Rap YouTube, i-subscribe ninyo ni kay Pohon. Kanya American siya citizen. Ginatabangan niya ang mga Pinoy taga-agmig trabaho. Inaani daghan mi na ay mga katong nagasuroy og maruya. Vlogger na puto siya sa ani. Kanang Pohon mo balik na pag naasay kan ka 2 weeks pa man ko ani. Pakihatag na lang ko ani be sa uban. Pinoy Rap YouTube channel. Pohon mabalik mi ka taga diri man ko. Taga diri ko, perminti kita ba sige beta mo ipaga. Yan po ang dispatcher namin ngayon. So, perminti mo makita paki-subscribe ko ani ha. YouTube channel Joyride. Subscribe, i-like niyo, i-share niyo para makita niyo perme. Makita mo perme gyud sa tanan ako, naa mo perme kay ginapakaanta mo kay. Gusto man gud sa dili si Pinoy Rap gusto man gud ni among partner nga si Rap nga makita niya ang buhay Pilipinas. So anak ko isa namin yung pangkabuhayan yung yan po ang buhay namin, isa namin pangkabuhayan. Dispatcher po dito, nagko-call po ng mga pasahero. So basig balikan mo sa among partner Pohon. Kaga diri man po. So magkita kita permi. Diri jud ko manukan permi. Pagkatabangi ko pagka may 5. Pakitabang ko ani subscribe. Basta balikan ta mo, promise. Kay buotan ni amo ang partner si Pohon. I-subscribe lang na siya Pohon. Salamat. So, i-subscribe niya, i-like, i-share it. Patulong mo sa inyo na makadiya kay anak. Sa imo mga amigo. Yan, ino ni ba makita ko diha, tanawa ko diha, makita ko sa Joyride Davao. Na may Cagayan pero sa Davao ta. Sa Davao ta. Pohon, basta kay diri ko mabalik yung mo pang bagna siya mga. Ang trabaho ni. Pohon, maghulat lang mi sa signal sa among partner. Kay ginapakita na mo nga mga vendor, mga kuan. Kami isa ko. Nagasuray ba ako prutas diri? Kay nomdom ka? Ako to nagasuray prutas diri. Batong. Banggal. Bala. Ha? Banggal ba? Dili. To Joyride gihapon to nako. Basta ako nagasuroy kog prutas gitabangan mi po, nadaghan ni siyang matabangan po. Kay mao na ang gusto makita sa Pilipinas. Pinoy ako na sa Pinoy Rap, Amerikano na siya. Salamat. Amerikano. Salamat. Una i-subscribe ni kay perminti mo makita baya sa ako sa YouTube channel kini sa Joyride ha. Pohon. Balik mi diri Pohon sa inyo. I-subscribe na, i-like o share. Di ba? Kaila ka sa kuan, nagasuroy kong prutas pero tungod sa Pinoy Rap YouTube channel kini Amerikano man ni siya. American ginatabangan kato pong nagasuri gani nga lalaki nga lalaki nga nagatindag maruya o vlogger po to siya diri sa Pinoy Rap. Ginatabangan min niya ginasuran kana siya Amerikano na siya. Pinoy Rap niya gusto niya makita diri ang buhay Pilipinas ba. Mo nang ginapan mi. Ang ako ruta lahi man ako nanay pangkabuhayan po na-assign na ako kay ruta man mga ruta sa Davao. Joyride trip mo na makita ko mo sa iyo.
Ginagada ko mo ni among dispatcher di isang pagkabuhayan dito sa Pilipinas. So pohon diri raman ko kami Tabang may TV, kami kuan din, magpa-vlog pud. pohon. O bagkuan pohon pag naikuan ikaw kay kami nagapangita po mi isa ka nagapanguan sa mga tao. So balikan ta mo pohon. Tabangi mi subscribe, like ug share. Kay isa mi natabang tigsuroy ba ko prutas dire. Hinomdom ka? Katong lalaking tigsuroy og turon, vlogan po to siya. Tricycle iya tirada. Ginasilduhan mi sa ilaha kada Sabado, ginasilduhan mi niya. Ang mga driver, ang karon nagsugod pa mi sa kuan. Pero okay kayo. Wala pa mi nagamater. Dili pa mi nagamater og mga basta daghan siyang natabangan ng mga tao. Daghan gyud siyang natabangan. Katong isa nay mga kuan niya nga daily asset sa cellphone. Oh, na-video. Makita ka? Joyride karon olas man ni pero nahulog ko sa nag-update nag-news sa traffic kari ganiha. Imbis joyride ko, wa ko kasakay og mental. Nag-latest gi joyride news update traffic sa Matina Crossing. Para mo na ilang ganahan ay mga sitwasyon sa Pinas. Mo na ang gusto mo. So tabangi ko subscribe ana, pohon kung unsay mga maayo. Balikan mo, balik mo kay. Basta kay basta na nakakaroon makita ka diha. Para next week pa siguro ma-edit. Sige, salamat. Salamat. Ayan ako. Okay, ayun. Ito po ang Matina Crossing. Joy walking na lang po ang ginagawa ko ngayon dahil nakiki. Yan po ang Matina Crossing at Matina Crossing. Tawid po ato, doon po Matina Aplaya. Doon po sa direksyon na yun, Matina Pang. Yan po ang cause ng traffic natin ngayon. Kaya po nahirapan akong makiki-joyride sa rutang target ko. Yan po ang kadahilanan ng isang traffic at yan po. Traffic. Doon po tayo kanina nakiki-video. Diyan tayo na-video kanina para makuna natin yung latest update sa traffic na. Aywan ko. Yan po ang ukay-ukayan dito sa Matina Crossing. Matina Barangay Hall. Matina Crossing Barangay Hall. Yun po ang mga riders natin sa mga Grab natin. Hanap buhay po sa Pilipinas. Riders po. Okay. Pauwi na lang ako. Parang naiilang ang mga target ko na ruta ngayon. Joyride ako sana. Pero iba yung nakunan ko na video. Nakiki-joy news update po tayo sa Matina Crossing traffic. Masyadong traffic kanina. Yan po ang Matina Talomo Police Station po ng Matina Crossing. Pauwi na lang po ako. Okay, Matina Talomo Police Station po ng Matina Crossing. Pauwi na po. Sunod po, mag-interview na po ako ng mga tao. Nag-iisip lang po kung ano yung mga dapat na ping siguro
i-ano ko muna. Para talagang kahit nga nag-a-attempt ako na ibang ruta, pero ang lumalabas or nakiditita o nagdutdutan ko sa akin na dumadaan na sasakyan ay mga tapos ko ng ruta. So nahihirapan talaga ako, parang may ibig sabihin po ang panahon na ito. Parang ayaw niyang yun po ang traffic. Yan po ang traffic natin. Okay po. Yan po ang latest natin ngayon. Babalik na po ako sa aming bahay dahil nga parang ayaw sa akin na mag-joyride ako sa araw na ito. Pabalik na po ako sa bahay namin. Ewan ko. Parang mailap sa akin mag-joyride ngayon. Welcome to my vlog. Hi! Hi! Welcome to my vlog, Pinoy Rob YouTube channel. Uy, na-ikaw ang nag-vlog. I-subscribe ko ani. Hi! Mani akong suki sa Maruya. Paki-subscribe ko bi. Kami mga naman. Oh, i-subscribe na ninyo. Subscribe para. Gani. Tabangan ta. Oh, sabi sa. Kung ba na tagaan Di kay interviewon ta mo kana. Mo ni sila, unsa gani inyohang panginabuhi? Masurahay. Mamosarahay, they are pick up mga Garbage. so they are garbage collector of our dyan sa Matina Crossing. O tulad nito, ito ang ginagawa nila. Maglilitis news na lang po ako, hindi na ako ng joyride yan. Galing na yan siya, nagpipick up po ng mga garbage sa mga road, sa mga kaya yan po, yung mga asawa nila sila tayo, magtutulong din yun sila. Sige pangalan na to, madam. Ganggang. Pinky Pandian. Ha? Pinky Pandian. Pinky Pandian. Pila gay mong anak? Duha. Duha. Ang isa, estudyante, isa, breastfeed ko. Pangalan sa imong bana? Ronel Manlano. Ronel Manlang. Okay ba ang kinapanginabuhi nato sa garbage? Minus kay Tiweg, grabe. Kulang na. Okay lang. Napa-estudyante. Na estudyante. So, pugulisan good. Laban lang. Fight. Go para sa kinabuhi. To continue our life. No? Oni po di. Yan ni Igsuon. Her sister. Sige, pangalan na to, madam? Ako si Kuan, Angelica Pandian. Angelica Pandian. Bana ni mo? Si Anthony Makundayon. Pila gani mong anak? Isa lang. Kini iyang anak ko. Mo ni iyang anak, her son. PWD, person disability. Sa to? Person with disability. Okay, mali ako. Person with disability, parang hindi normal yung pag-grow niya. So, isa talaga ito ng problema ng isang ina. Ito ang nagilap ko kanina. Kasi po, nag-news naman ako ngayon, so mag-i-interview na lang ako ng isang mga pamilya na naghihikaw sa paghahanap buhay. Okay. Pangalan gani niya? Si Jayron Bakunlayon. Si Jayron Bakunlayon. Hi Jayron! Welcome to Pinoy Vlog, Pinoy Rob YouTube channel. Okay, hi. Kisa pangalan eh? Si Jayron. Yung pong mga asawa nila, yung mga source of income po nila, yun ang garbage collector po sa mga daan. Kung every 5-6 PM po ng hapon, diyan na sila nagsisilabasan para magkokolekta ng mga basura na pwede nilang
ipagbenta sa mga junk shop. Yun ang mga hanap buhay nila. Pero laban pa rin kami sa buhay dahil ganun talaga ang buhay Pinas. Maraming pera sa basurahan. Ay, ito pala. Ito ang anak niya. Ito asawa niya. Ito, video ko yung asawa niya. Ito yung asawa niya ang nagbumubuhay sa kanyang pamilya. Uy, ay, pangalan ganin mo, sir? Anthony Pacundaya. O, mo to siya ang asawa nga. Iyahangan with, mo ni siya, nagkukulikta ng mga garbage para ibubuhay sa kanyang. Ito, isa itong karto. Pila kay kilo, ani? 4 pesos po dito sa aming pera. 4 pesos po every kilo. 1 kilo po nito ay 4 pesos at yan talaga ang pera na ang mabibenta nila ng pera ito ang binibili nila ng kanilang pagkain, ulam, at sabi pa nila according to them masyado pang kulang sa hanap buhay nila, sa pagkain nila, sa daily po pagkain nila. So taga naman ako na siya. Mo ni si Pinoy Rab YouTube channel, isa pong American, very kind na siya, partner na mo, isa may nagitagaan niyang pangkabuhayan, hanap buhay o works. Ito si Pinoy Rab YouTube channel. Salamat din sa iya dahil binigyan kami ng trabaho. So mao na ako na interview karong hapon, wala man ko nakapag joyride kay nag-latest update news ko sa Matina crossing traffic kanina. Hindi ako nakasakay sa Rotang Mintal dahil mailap nga ang Rotang Mintal ko kanina. Kaya hindi ko na continue ang joyride ko. Ito, yan sila. Ito ang bahay nila. Ito ang bahay po nila ngayon. Okay. Ito po ang bahay nila. Dito po nila tinitipon-tipon or ginagather yung mga napipick up na garbage po nila para ibebenta. Ito po yung na-interview ko kaninang dalawang magagandang beautiful lady. Ito po ang kanilang ina. Her mother. Sige pangalan na to, ma'am? Jenny. Tandian. Moto ang iyahatong anak to. Akong gi-interview dito kanina. Asa pa nuwa naman. Hindi mo makita tara. Yahan ng 2 daughters. Okay. Diyan po kinukuha yung mga source of income nila, pinipick up nila, nagpipick up po sila ng mga garbage sa lansangan at ibebenta po nila sa junk shop. Ito po ang bahay nila. Video ko, mother, ha. Ito po bahay nila. Dito po sa Matina Crossing po ito na nadadaanan ko. Hi! Nakibidyo ko sa Pinoy Rab YouTube channel. Pakikuan ni B. Mother! Pakipilit ko ani Mother B. Ano ba? Ipilit ko ani B. Pinoy Rab YouTube channel. Morning ang nasa motor. Diri ikuan ni mo na. Wala pa ni mga Monday. Monday, siguro Monday ma-edit. Okay, pilit. Sa Pinoy Rab YouTube channel at kuan ni siya. Mo ni among partner si Rab, Mr. Rab. American ni siya. Very kind ni siya nga tao, very kind ni siya nga person na gitawagaan po minyag mga trabaho kami kato si Marvin ginatagaan mi trabaho po. Vlogger si ipilit na to be. Ato ipilit para makita niyo pirmi. Ipilit pa. Makita gani mo. Ipilit diri. Dili lang ako ibutan sa kuan ako tabi. Ipilit ba? Ipilit. Lagay ko tabi. Ibutan ako diri sa kuan tayo. Tanaw na kong iyang kuan. Okay na. Mo na si Pinoy amo ng partner. Partner YouTube na siya. Karon makikini. Dili trabaho na te. Dili po nato makuan. Mag-wait lang ta sa kuan. Ano lang mi diri te kay kailangan po na magtrabaho. Sige lang. Saan ang trabaho? Construction. Idikit. Diri ta na makita. Dili lang ako i-detect. Kani hatag na ko sa ihalos naman hurot naman ko.
Kay di ya. Boss, boto mi si mga boss kung makani ka. Salamat sa Oh, mga pangatag. pohon, basig arion mo. Dili Boss, ko salamat sa ma-promise. pangatag, boss. Oh, depende lang po. Kung na kayo patarbaho, boss, yung na lang may manarbaho mi diri. Mo ni ang ilang mga pick up, naga-pick up ni sila og garbage para sa ilang kuan. Di idikit. Okay, da. Ay, Ikuas. matay boss, di yun nagmadikit boss ba? Joke na boss. Mo ni ato ang isa sa mga interview. Kinsa pangalan nato gani, sir? Kuha ni siya si Junjun. Yun yung apelido. I-subscribe na ha para mong gawas ang tanan ninyo, makita niyo latest update niya, mag-follow ninyo siya, i-share ninyo, i-like ninyo. Kay kini very kind yun nga among partner kay daghan siya, plenty people good nga iyang natabangan yun. Oh, i-share, i-like, unya i-subscribe ninyo para makakuan mo sa latest update na ha. Basta ko Asa mo to nimo ipilit? Dugayan mo makapilit damo. Bawa po rin. Saon man yung yate. Ah, yan ang gi-search. pag yung search. Wala sa niya gipilit, gi-search sa niya. Ano na siya, search na niya. Pilit lang ninyo diha para makita. Thank you kay mama. Sige po. Akong gikuan diri kay nangita ko mga mao ni ang ilaha diring residents sa mga pick up garbage nga. Okay lang Diha sila na sure kay nagakuha sila og diha nila ginakuha ang ilang mga source sa Kinabuhan, ilang sir. panginabuhi. Laban-laban lang sa life, pareha na mo laban-laban na pud sa life. Laban lang to sa tunay. Sir, inawag man lang ito te. Dugay gyud siya, nag-consumption siya dugay daw mo. Matay sir, alanganin mo siya. Naman dali sir. Salamat sir. Ay kabala ka sir eh. Sa account ako sir. I-share ninyo, i-subscribe ninyo ha, kay para ma-follow ninyo iya mo kuan niya. Oh. Gulak sa amo na subscribe. Subscribe niya, tabang inang ipakuan niyo subscribe like. Oh, wala yung problema natin basta ikaw. Salamat te. Mani siya ang atong na-interview. Kasi kay pangalan usab na to sir, si Sir Pod ba maulo man. Si Anthony Junior. katong na PWD niya nga anak ganina nga naghihay nato ganiha. Nga ang gina-source sa ilahang mga income sa mga sa garbage nga ilang ginakuha kini gikan sa Ginoo po na garbage sa bako ang ginalabay sa mga dito sa kalye. Nga makuha po nila ibebenta po nila, then diyan po sila kukuha sa mga binebenta nila, diyan po nila makukuha yung gusto nilang bilhin na pagkain, ulam, okay. Yan po ang pangkabuhayan nila dito sa nadadaanan ko. Hi madam, Miss Beautiful. Balikan ko anak mo. Ay, darang isa ka anak sa akong gi-interview ganiha. Ay, nagkain sila ng spaghetti. Hi! Hi! I-search ni mo ni ha? I-subscribe ko. Hi! Hi! Pangalan ganyan? Makalimot mo. Jeron! God bless Jeron. God bless your family. Protection, good health. Si Jeron. Sarap, Jeron. Sarap. Jeron. Sarap. Hi. Okay. Pray lang. Laban-laban sa buhay. Pray. Always pray. Trust to the Lord. Amen, Lord. Sarap di pahingi po, Jeron. Salamat na paki-subscribe sa atong Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Trip po. Pero hindi po ako naka-Joyride Trip ngayon. Ito po ay Joyride News Update ng Matina Crossing Traffic po ang nagawa ko ngayon at nag-i-interview sa mga taong ang ini-interview kong anong klaseng hanap buhay mayroon sila. Okay po. Wow, ito po ang magandang kong bilag. Ma'am, paki-subscribe ma'am, paki-like, paki-share. Kuha na siya ma'am, American citizens po yan ma'am.
I-search na ako makita po ka. I-search na siya, subscribe, like, o share. Kay kini siya nga American partner na mo, partner na mo siya. Daghan siyang natabangan nga mga tapos sa mo. Tagaan mi niya og trabaho, works like me. Si, kasi pangalan na to, madam. Tata. Tinod na pangalan. Ano, lugar nato ni Cheryl Albarazin. Sa ni siya diri nga residente. Ano siya, kung ano ang pinag-aabalahan namin na may nag-interview. Hi, Madam Cheryl Albarazin. Pila gay mo anak ko, dam? Tulo. Kisay pahalan sa tumbana. Rolando Albarazin. No, very shy. Shy man itong na-interview ko ngayon. Ito sila. Hi, Dam. Oh, pintukan siya. Di ba ko nagtrabaho ka ng mga special na bata? Kadoon ko po DSWD. Tapos ipatherapy siya. Kwarta ng therapy te. Dili na siya kwarta good. Kaya kuan man na siya kanang mga dili man ka afford ba? Asa rapid na te? Doon ka sa mga kuan sa mayor office. Kaya daghan man gud may ana nga. Daghan man gud big ana nga kanang nay mga cases mga iyon ana ba mga special. Ata mo doon te? Mayor office. Kaya luwi kayo para ma-therapy siya. Pero may makuan pa dyan na siya. May ma-improve pa na siya. Pila ka to igon ni upat mo. Yan namang ludi. Pero siya. Para na mo dili na siya te. Normal man siya sa baby pa. Nga naunsa siya nga. Naunsa na Inana Sa siya. hospital siya, na-inject, Ay. kaupat siya, kaupat siya na Na-over sa tubuhan. kanya. Tubog na siya, tubuhan. Kuan na siya sa PT. Obrero. Titi. Sa titi te. Pa-therapy na ninyo siya pero sa kanang sa inana gyud siya nga thesis kay sa amo amang gud mga Down syndrome ug autism lang Nindot gud ka na. dyan mag-therapy. Wa magpitay kwarta, maura man dyan problema. At sa Dool pagkakuberno ka o eh. dili. Sabi mo po Dapat dool ka sa government. Tabangan man mo ana. Tapos human do atubog doktor. Dili mo ka afford indigent man tawagan na di ba? Dool mo oy masaprobahan man mo kay amo gud may mga ikuan makita man gid mo walang wala man mo. Garbage collector ang pailang pa mga requirements na isod. dili man need man Dili yun na yun. siya. Kailangan mangud ka mo dool kaysa ako ang gitrabahuan man gud mga Down syndrome. Nya tapos Wa man siya special. cerebral palsy. Oh, PT na siya. Kailangan na siya sa PT. Ang PT ana sa obrero man nadapit. Pero pag mato ka dito te, na dyan bayad. Oh, mo ato ka una og Di ba, obrero. sa obrero, ato dyan ka kuan. Magkuan man ka mangutana sa ka kung pila ya tapos ino nimo nga moduol kag mga party list muhatag man na sila. Ngayon ana, tabangan man mo ana. Pero nga na te, napad na na chance. Dapat unta giterapi na na inyo daan, giduol na ninyo. Ya tapos ginahilot-hilot man na siya gano'n. Kato ako man na siyang giingnan, di ba? Oh, Dati. ginahilot na ninyo kay Opo. abi nimo kana siya ang kung ano na nimo anaon mo na siya paghilot to. Ano sample oy. Anaon nimo siya Daplin. tuyukon nimo siya ba. Tuyukon na siya paghilot anaon. Hindi kayo siya. Work pa ako, wala pa ako sildo. Anaon na siya. Wala na siya. Imong haplasan tapos tuyukon nimo siya, i-massage nimo na siya, i-massage nimo na siya permanente. Kay naami ingon ana didto nga dugay-dugay gid hinuon siya pero nagkuan siya sa therapy. Kadugay makatindog ra gid siya pero dili gid ingon nga straight gid siya tindog. Pero at least naka-stand na siya. Dugay na mo unda gud. Ginan man ako siya, ginan ko na ako siya nga hilot-hilot lang, di ba ingon ko? Hilot-hilot man ako sa te. Pero ay Dili nimo ingon nga hilot lang nga kanang kuan lang I-massage kanang anan permanente hun gid nimo siya. Luto nimo ba? Kay para gid ang iyaha gid ang bones ba nga murag makuan gud. Luoy kaayo magsigira kag kanang dukuan sige kag kubo siya tapos mangayo kag wheelchair niya mga pangbata. Kaplin sa Muhatag na sila. O dayo. Saan sa kanya? Uy, Duol ka.
Sige man kung tanaw nimo maglingkod ka mangutanaw ta ko bahin sa imong anak kay Ingon ta ka sa ako man mangutanan ta ko kay nagaagi man di ba magkakita nimo nga gabi na mi magaagi nga tanaw ko niya ba ako Nga na magtrabaho dati te. ako ron di sa kuan Pwede siya maano diya kay. dili kay kuan naman guna iyahap kailangan na siya piti kay sa mo Sa PT te. kanang ina na kanang gumatiin nga mga Sa buhay ba join? kailangan siya iluto Lahi kay ang lahi kay ano sa mga inana. lahi man amo amang good Unsa kay man ang sa inyo ate? Panang amua mga therapy kanang autism, mga autism lang. speech therapy kanang dugay ka istorya mo na amua Ang diha. autism naman te murag mongoloid. Dili man na ingon mongoloid Down syndrome na siya pero lahi na siya. Ang autism manggod mura na nagkita pero dili siya halata Dugay sila nga ka ano te ba kanang late ilang late development. nga na. Mana siya sa speech therapy. Mana siya ang late pam. Kanang Iya manggod kuan na dili din ni inborn. pero ka istorya siya Dili wala pud sa istorya. dili gyapon siya speech dili gyapon siya. Double na lang ali ha. Grabe ano na gid na iya ha. Ito pud ka istorya. Nga dili Dapat man imo pud nang na sa gikuan. inborn, te. O dili lagi siya Tungod lang jud na inborn. Sa ano niya. Sa isa ka Dapat siya sa mga tambal. Dapat giduol gid na ninyo para madali siya. Okay. Taonan ka. Kaya nakita akong pwede pa man kauban. yun. Katong permintin ako kuyog ang diya nga naga-board. Oh, speech therapy si kwanto siya nga teacher. Siya ang nag-ingon sa kuang nga kuan siya kanang may something ba. Ako po ko kabantay gud nimo. Ang dito sa inyo dete kay kanana Speech, lang mga dili Kani speech. tite jud siya. Pi kung kailangan siya sa PT pero obrero. Sobrero. Mo man po na ilisod na Ano to niya mo. na siya? Watay kwarta. Transport o mga pamasahe. Wala may problema mo duol kag mga inaana. Pamasahe lang gyud po kulang. Problema lang nato pamasahe. Wala pa rin problema gyud mo kuno lisod nga. Dili pud ni siya mabilin te. Kaya dili pud siya mukaon. Dili pud siya mututoy. Dili ang mama. Sura na. Wala gid siya kuwan. Kung maglakaw ang mama kailangan Dala siya. Oh, labi na siguro. Isang bukalya. Tutoy ka siya. Dili kanang bibiro. Kana kataga na tayo. Luy, diya na sa kuan. Pag-abot ako Yatag nagnana na sa siya. birthday. Lingan ba yatagan ng mga bata. Okay, yan ho ang kanilang pag-uusap. Kung dili man lang Dahil yung mangayo na ito lang. po siya ay parang may background about sa makakatulong sa Kaya batang dugay pa jud ito. kay yung PWD. Mapagay mo kadawat. PWD. PWD? Wala po siguro mo nag Naka-idea na wala. Nana man sa ano? Nana man sa Ipaluwa niyo permi. Pagkuan ka ID at din puro clearer. Ayaw, abinin mo. Wala pa daw. Abinin mo. Diba nalidad ka dapat nga magulat lang. Dapat kita permit i-follow up ka dito. Lingnan man ang siya. Dili man siya. Matiidin ba nga? Si Eden ang gud ang ginaagda kanang puro leader ba. Ingnan man po dito ba? Nagato ko dito sa ano diba sa... Maadyo ni siya dapat nana siya ID. Oh, nana. Ano man nga permitting dagang kay makadawat og PWD ngano. Wala ka na appeal diya sa group chat sa PWD. Eh, gi-appeal unta na nang diha oh. Diha to gina kung iyang photocopy ID kay katong Dadi kang kuan katong si Fernandez kasi ito. Kung babae. Doon na lang dito kuan. Ngayon na lang siya wheelchair dai no. wheelchair na lang. imong pangayoon kay syempre Dapat. kung moduol ka o kanang mga politics mga matabang man gid sila di ba? Depende naman kung naadyo kay pero ang problema lang gid pud nato wala lagi finance para pamasahe. pamasahe everyday. Mo nang dili Siyempre, sila pag- kakuan. Pagwas nga materapi ka di bang katagaan og isa duha lang kasi i-price pa na nila. Problema lang yun. Manay ang Follow up lang yun, follow sugod. up. Ano na lang hiluto na lang na nimo. Hiluto na massage na lang na nimo. Yung massage, pwede ra pod lotion. Lotion lang yung massage nimo. Para mahal mo nga makakuan siya. Ayun na po yung husband niya. Kasi po. Ito po yung husband niya. Ibebenta na po yan. Kini-collect na niyang garbage carton. Oh, punong. Ng mga cases mo na. Pero sa mga Lakaw na ka? kuan man gud amuan kanang mga speech delay, nga mga sagaran o busy nga ID. Nga sagaran sa mga pero wala pa man gud as inyo naka-encounter ingon na ani. Kay bisan man ni
nag-uusap sila. Hospital na. Dili na mo eskwela. Ayun na po ang asawa niya, papa ng batang ito. Punta na po yan siya sa junk shop para ipabili yung nakukulikta niyang garbage carton. Doon lang ka nga mga yun lang. Pagbalik yun, may pera ng dala para pambili ng pagkain ng kaniyang pamilya. Ito po ang pamilya niya. Kaya nga no, dili naman siya magpabutang. At least kung ma-wheelchair ni mo siya, pwede na kami sumagag ng laba ka. Nara ko diha. Masanay man siya nga maglingkod kay kung anak ni mo siya, masanay siya gigikuan sa inyo. Mo gani no, wheelchair gani no, kaya wheelchair na may, di ba na yana? Masanay gani. Dapat Kaya isa. mo ngayon kanin sa nag-wheelchair ka para nakalimpuran. Ay, kay Santis oh. Doon mo kay Santis. Ulawan mo diya. Abi Ano naman, di mong dapat maulaw. Dapat maulaw. Mabay na iya, kini Abi kay na shy people, wala gid maadtuan. tabang kani oh. Ngayon mo ani kay isa ni siya? Vlogger. Labaw rab. Oh, Dabo. Ay, Pinoy Rap Pinoy YouTube Rap. channel. I-subscribe na to si Pinoy Rap YouTube channel. Wheelchair na lang. Kay syempre wala di man ta. Kasi ako siguro dili man okay man ta mag-therapy, pwede ta ka-affordable sa pamasahe. Pamasahe gyud kulang gyud nato Siyempre, permi. matina to obrero, double ride, di ba? 2 rides na. O, take one. Kung na lang bahala, doon na lang kagpalit sa Kani ngayon ganit na lang nga pag ang newborn screening ani G6 PD. kana. Nga wala lang gyapon na mo na ato sa obrero, MSF hospital. Nagpositive na siya sa born screen ang Wanda kanang may mga bawal-bawal, wala ko balog sa bawal. mo gani Abi ni mo ang bawal sa mga ingon na agud para sa mga upat ka klase ba yan na? Tamis, bawal na siya sa mga ng mga tamis gyud para ng chocolate, mga bawal na siya na. Kana ang pagkaon na para Skyflakes, mga inana. Mga parang mga lasa ba? Ay, magbayad pa Kaya man daw kag 1,000 kape niya. Para sa asa na. Sa usab na po niya newborn screening. Sa mga po mangitag 1,000, di ba? Pobre man kayo. Mingaw ng basura, barato na kayo. Mingaw ng basura? Ang bawat basabot mingaw. Barato na. Barato ba? Sabi na ko wala ni basura makita. Akala ko wala ng basura, mingaw daw ang basura. Akala ko wala ng basura makikita. Mababa daw ang benta ng mga basura. Anak, mo na lang ko anong likay daw din sa mga tamis kaya ang tamis magod naka-hypervision magod na siya. Hyper. Pagdili lang kayo na Nagkuan. Asa na sa una bitaw kita mga buwan sa kami bitaw sa una sa bukid. Wala man may mga inana. Karon na sa syudad sa pagkaon pud siguro. Sarap ng pagkain ni Jeron. Si Jeron. Oy, nagbenta ng papa niya ng mga karton para may pambili ng pagkain ni Jeron. Dugi day kanang mga Well, depende kung Oh, yan po. Tapos na pong pag-uusap ni Madam. Kasi may background po siya. May alam kung paano may mga agency po na may mga agency po. Alam po ni Madam kung may mga agency malalapitan sana. Pero sa kahirapan po ng pamasahe, hindi nila ma-afford yung mga pamasahe nila. Yan po ang pinag-uusapan nila ni Madam. pamasahe jud kaon. Yeah. Eh, siyempre mag-therapy ka 1 hour. Nya mo-therapy ka sa ka-oras. Dili man gud ingon mahurot gud nga ang ihatag sa imo ha inana kadako. Kamay ra gyud ang man pag mahurot na, di stop na po kag therapy. Mapag maintenance, wala maintenance. Wala pa naman ang palit yung maintenance. Kasi na din siya maintenance po. 1,000 kape. 1,000 pesos. 2,000 kape. 2,000. Maintenance na niya. Tambal. Pino barbucan niya. Dapat gani ang gatas niya kay pizza. Ang gatas niya swak. Mahala ng pizza. Mahal kayo ng pizza, sure. Oy. Oh, Pag ang gatas hospital para na siya, marang-arang siya kay kumpleto man sa ospital. Naitambal niya, naigatas. Dili raman siya nakuan kay wa man namo napalit yung mga kinahanglan ba mga gatas, mga tambal. Swak man yung gatas, swak. Wala man gud siya. Mahal man kayo. Ang swak man pud pangdag pwede ra man gud na Pangadot panggatas na. sa man gud na siya kuan. dili gina sa pangkuan. Ana madato ta og kuan madaog. Pohon, in Jesus name ang dato ta. Madaog ta Pohon, maayo na si kuan Jeron.
Bye-bye, Dam. Salamat sa mga some advices. Magmasad. Bye-bye, Madam. Madam Cheryl Albarazin po yan. May alam po sa mga kasong ito, kaya nagbigay po siya ng advice sa mother ni Jeron para medyo may improvement naman sa batang ito. Nagugutom na daw si mother-ina. Okay, kain Jeron. Si Papa nagbenta na ng cartoon sa junk shop para pagbalik noon may pera na at may pambiling gatas ni Jeron. Pangalan gani mo? Angelica Pandian. Kini siya si Jerome Maundayon. Kain na! Ay, bye-bye Jeron. Bye-bye. God bless. More blessing. Ginoo ray nagkuan nakabalo na to. Okay, subscribe ha Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride trip po natin sana pero hindi natuloy. Naging Joyride news update sa traffic sa Matina Crossing at nag-e-interview po tayo ng anong klaseng na hanap buhay po ng mga taong nadadaanan ko. Hi Jeron, si Jeron, ang papa niya nagbibinta ng mga carton sa junk shop para pagbalik may pambiling gatas, ulam, pagkain ng kaniyang pamilya. Hanap buhay po nila are garbage collector po. Salamat po. Ito po, mag-i-end na po ako sa Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Yan po ang latest natin videos. Joyride sana, pero hindi naging joyride, nagiging joy walking, joy news update sa Matina Crossing natin na news traffic natin. Okay, bye-bye. Ay, Jer, bye-bye na. Bye-bye. Pinoy Rap, bye-bye Pinoy Rap. Bye-bye Pinoy Rap. Mag-i-end na po ako. Pinoy Rap YouTube channel. Joyride sana pero naging joy news traffic tayo update sa Matina Crossing. Nag-joy walking po tayo at nag-i-interview sa mga hanap buhay ng ating mga nadadaanan dito. Pinoy Rap YouTube channel. And if you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.